Welcome back mga ka-Aldub! Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update. Ito marahil mga ka-Aldub, hindi naman lingid sa inyo, nag-trending na naman po ang wedding ring ni Maine Mendoza. Ipinapakita ko lang po ito na 2019 pa po suot na ni Mengay. O simula po nung masasabi natin kinasal sila Mengay at Tisoy, madalas na nga po itong makita. Pero ito po ay 2019, para lang po sa kaalaman ng lahat, ay suot niya na po. May kumakalat po kasi mga ka-Aldub na nagkaroon nga po raw ng wedding o private wedding nga po sina Mr. Spotted at si Mengay sa El Nido, Palawan. Real talk to mga ka-Aldub. Bagamat yung iba hindi pinapansin dahil alam naman pong fake news at yung iba wala pong alam. Kumbaga parang masyadong komplikado nga po kapag ibinabalita. Isa po ito sa pinaninindigan ng mga Maine fanatics at mga army. Kaya ko lang po ipinakita to para po sa kaalaman ng lahat. Di po ba? Kasi marami pong nagre-react, marami nagsasabi bakit daw po hindi ko ina-update. Anong rason, anong problema Mr. Destiny kapag ka naririnig nyo yung kasalan ni Arjo Atayde sa El Nido Palawan. Sa El Nido Palawan, kumbaga natatamimi kayo. Bakit hindi kayo makapag-react? Well, eto na po. Para po doon sa mga maiingay at lagi pong sinasabing kasal. Kasalang naganap nga po sa El Nido Palawan. Pagmasdan nyo po yung singsing na yan, 2019. At ito pong singsing ngayon, di po ba same lang? Common sense na lang po, mga ka-Aldub ba? Kung yung 2019 at 2022, kinasal nga po yung dalawa. Bagong ano nga lang po mahirap pong ipaliwanag pero, kumbaga pambasag ko lang naman to Doon sa mga taong nagsasabing, kasal na nga po raw yung dalawa at sa El Nido nga po raw naganap. Mga armin po mga ka-Aldub talagang masigasig pero siyempre wala po ako sa posisyon para pilitin kayo. Kasi kung totoo naman po yun, may taong maglalabas na mga picture. Kahit sabihin mong private siya, paano mo masasabing private kung ipinalalanda ka naman ng nanay po ni Mr. Spotted na magkakaroon siya ng maraming anak, yung relasyon ng dalawa, keso ganito, keso ganyan. Di po ba? Tapos private. Hindi ko alam mga ka-Aldub kung ano po yung iniisip ngayon na mga armin. Pero sa akin mga ka-Aldub, ito po ay desperadong galawan. Yung tipong makakuha ka lang ng simpatya sa mga tao. Yung tipong, alam nyo na, yung ina-update ko, yung tipong, eto na, ilalabas na, etc. etc. Di po ba? Yun laging pinasasabik po tayo. Pero fake news naman po pala. Kaya nga po tawan-tawa ako kapag binabanggit nila yung El Nido Palawan. Wala naman pong ganap. Totoo po yun. Kasi kung meron man, kumalat na to sa social media. Di po ba? Yung mga website pa po ba magpapahuli? Unang-una po dyan, ang Rappler, Pep Magazine, Kapamilya Channel, Kapamilya website. At iba po yung mga Philippine Star, Inquirer, lahat po yun. Well, mahirap po magsalita, di po ba? Lalo na kapag ka sinabing wedding, allergic po dyan yung mga website. Galit na galit po sila kapag ka may nababalita ang wedding na hindi po sila naaabisuhan, hindi po sila nabibigyan ng mga update. Di po ba? Lalo na po yung Pep Magazine, kadikit po ng Kapamilya Network yan. Maglalabas po sila, ganito mga ka-Aldub, maglalabas po sila ng blind item na isang, kumbaga, phenomenal box office queen at isang, kumbaga, etc. etc. na anong tawag kay Mr. Spotted, kumbaga, may nagpakasal kuno ng secret wedding o private wedding. Di po ba? Kahit hindi po sila banggitin, ibig kong sabihin blind item lang. Hindi ba pwede po yung sinasabi ko? Kaya nga po natatawa ako eh. Kasi kahit saan ko po hanapin, kahit saan ko po tignang article, wala po doong nakasulat. Mantakin nyo, napakaraming article ang tinignan ko. Lahat yata ng mga website na nagbabalita kay Mr. Spotted, sinilip ko. At wala po akong nakita ni isa. Real talk, ni isang balita o yung tipong pahabs lang na may nababali-balita. Wala po talaga eh. Kaya ewan ko lang po mga ka-Aldab ah. Pero syempre, lagi kong sinasabi po sa mga true-blooded Aldab Nation, eh maging kampante lang po kayo. Kahit anong pong ibalita dyan, antayin nyo kasi sa akin malalaman at malalaman nyo pa rin po yan. Walang lihim na hindi po nabubulgar ni Mr. Destiny. Basta't naandyan ha, basta't kumbaga ipinakita nila kasi iimbestigahan natin yan eh. Hindi naman po tayo titigil hanggat hindi po natin mahuli o makuha yung impormasyong gusto po nating makita at malaman. Real talk to mga ka-Aldab, kaya nga po ko 101% eh talagang nakikibalita, kumbaga laging updated pagdating po dyan sa mga ganyan kasi mahirap po mga ka-Aldab eh. Especially po sa mga taong nagmamahal kila Mengay, sumusubaybay kila Tisoy, eh kailangan po talagang updated kayo kasi once na ma-brainwash po kayo, eh talagang masakit po yun. Dadahan-dahanin kayo hanggang makuha po yung kalooban ninyo. Hindi ko naman po nilalahat ang true-blooded Aldab Nation pero base po sa mga nakukuha kong impormasyon, at base nga po sa sinasabi ng Armin, hindi ko alam kung totoo yun mga ka-Aldab o gawa-gawa lang po nila yun na sinasabi nga pong marami nga po raw Aldab Nation ang tumiwalag na at nasa poder na nga po daw nila. Madaling sabihin yan, di po ba? Pero syempre sabi ko nga po sa inyo, wala po ako sa posisyon para sabihing mali, sabihing tama, di po ba? Malalaman naman po natin yan eh, kumbaga kapag dumating po yung point na magsasalita na po sila. Ang sa akin lang eh, paging kalmado lang po kayo, kampante. Pag hindi nyo na po kaya, puntahan nyo lang yung mga video ko, napakarami po yan mga ka-Aldab, almost 3,000 plus. Lahat po yan, walang halong panlilin lang, walang halong edited, at hindi po ko gumagawa yan. Kumbaga, karamihan nga, oo, okay, oo, ano ba yan? Ibig kong sabihin, okay, throwback video lang po yung mga pamakikita ninyo. Pero at least, totoo, nangyari, naganap, walang halong panlilin lang. Di po ba? Kahit throwback lang po yun, kikiligin po kayo. Yung mga hindi nyo po napanood, makikita nyo at mapapanood nyo po doon sa mga video ko. Na matatandaan nyo yung panahon na nagtutulakan po tayo sa Broadway para makapasok. Yung tipong excited na excited po tayo. Makita lang sila Mengay, naandun po yun mga ka-Aldab. Kaya kung may stress po kayo, punta lang po kayo doon mga ka-Aldab. Hanapin nyo na lang po, napakarami nun.